Good morning mga Mars! Welcome back sa Star ng Kusina. Today, tayo ay gagawa ng trending na cassava flan. Ang recipe natin ay siguradong magugustuhan nyo dahil bukod sa ito ay napakasarap, ay tamang-tama lang ang tamis at hindi nakakaumay. Kaya samahan nyo po ako habang tayo ay nagluluto. Para sa ingredients, kailangan natin ng mga sumusunod. 1 kilong cassava o kamoting kahoy na hindi pa nababalatan. 1 cup condensed milk. 1 cup fresh or evaporated milk. 2 teaspoons vanilla. 1/2 cup grated cheese. 2 large eggs. 4 tablespoons water. And 4 tablespoons sugar. Para sa procedure naman, babalatan muna natin ang kamoteng kahoy. Bago ko po ito binalatan, ay hinugasan ko munang maigi para nang sa ganun ay matanggal yung mga lupa na kasama nung ito ay binili ko sa palengke. After natin itong balatan, ay hugasan ulit at saka gagadgarin. Mas maganda kung ang gagamitin nating gadgaran ay yung may maliliit na ipin kagaya nito. Para nang sa ganon ay mas pino ang ating ginadgad na kamoteng kahoy. Ang kamoteng kahoy ay may matigas na ugat sa gitna. Siguraduhin nyo na hindi ito makakasama sa paggadgad dahil matigas pa rin ito kahit luto na. Ang ginagawa ng iba ay hinahati muna nila ang kamoteng kahoy at saka nila tinatanggal yung ugat sa gitna bago nila ito gadgarin. Kaya lang madali itong maputol at mahirap hawakan pag hinati-hati nyo na. Ang ginagawa ko dito ay ginagadgad ko ito ng buo. Pag malapit na sa bandang ugat ay tinatapon ko na yung gitna. O kaya naman para mas madali ay pwede nyo itong i-blender. Hatiin nyo muna ito at tanggalin yung gitna. Pagkatapos ay hatiin nyo ulit sa maliliit na piraso para nang sa ganon ay hindi mahirapan yung blender. Pagkatapos nating magadgad ay pipigain natin ito gamit ang malinis na tela. Ngayon naman kung gagawa kayo ng maramihan at hindi naman kayo nagmamadali, ay pwede nyo rin itong ilagay sa isang strainer o salaan at iwanan nyo doon ng ilang oras at hayaan nyo na tumulo ng unti-unti yung katas. Pagkatapos natin itong pigaan ay lulusan natin ang ginadgad na kamoting kahoy para nang sa ganon ay hindi tayo mahirapang maghalo mamaya. Yung pinagpigaan naman ay itatabi natin ng mga 20 minutes para nang sa ganon ay mag-settle yung starch sa ilalim. Pagkatapos ay kukunin natin ang starch at ihahalo natin sa cassava flan. After 20 minutes ay tatapon na natin itong katas at kukunin natin yung maputi sa ilalim. Yan na ang itsura ng starch. Next ay paghahaluin na natin ang mga ingredients sa isang bowl. Ilalagay natin ang milk. Fresh milk po ang gamit ko. Ang condensed milk. Ang asin. Vanilla. Ang itlog. Pagkatapos ay hahaluin lang natin ito. Next ay ilalagay na natin ang starch. Etong starch naman ay optional lang. Kung ang gusto nyo sa cassava flan ay yung hindi masyadong makunat, pwedeng hindi nyo na ito ilagay. Next naman ay ilalagay na natin ang grated cheese at hahaluin natin ang mixture. Then i-add natin ang grated cassava. At hahaluin natin ito hanggang sa wala nang buo-buong natitira sa ating mixture.
Next ay hahanda natin ang molder na gagamitin natin sa pag-caramelize ng asukal. Lalagyan natin ng 1 tablespoon na sugar ang bawat molder. At saka tag-iisa ring kutsarang tubig. Bago ko ito ginawa ay nagpapakulo na rin ako ng tubig sa steamer na gagamitin natin mamaya sa pagluluto ng cassava flan. Ika-caramelize na natin ang asukal. Siguraduhin nyo lang na low fire lang ang gagamitin nyo para nang sa ganon ay hindi ito masunog at pumait. Kung gagawa kayo nitong ng maramihan, para hindi kayong matagalan, ang pwede nyong gawin ay ilagay nyo yung sugar at yung water sa isang pan at doon nyo ito i-caramelize. Ngayon, para hindi kayo abutin ng pagtigas ng caramelized sugar bago nyo ito may lipat sa mga molder, ay meron tayong trick dyan. Pag nakikita nyo nagbabubbles na yung sugar, ang ginagawa ko ay pinapatakan ko ito ng kalamansi. Sineswirl-swirl ko lang, tapos ganun na yun, nahahalo na siya. Tapos pagtanggal ko sa apoy, hindi ako nagmamadali na ilipat ito sa mga molder. Hindi ito basta-basta tumitigas kagaya ng ganito na walang kalamansi. Pagtanggal natin ito sa apoy, makikita nyo titigas agad yung asukal. Ngayon ay i-scoop na natin ang cassava mixture sa kanya-kanyang molder. Bawat isa po nito ay merong 1 cup ng mixture. Kung hindi nyo pa po nasusubukan gumawa ng cassava flan, I suggest na itry nyo na po. Napakasarap po talaga. Nang una ko tong matikman, halos maubos ko yung isang molder. Ito yung cassava cake na pinalevel up talaga yung lasa. Para kang kumakain ng cassava cake at leche flan in one. Bukod pa doon ay nagbibigay pa dito ng extrang sarap yung caramelized sugar. Nandun yung lasa niyang burnt pero hindi mapait. Na parang nanunuot sa ilong mo pag kinakain mo. Medyo addicting po ito at siguradong babalik-balikan nyo. Malaking contributing factor din po dun yung hindi masyadong matamis yung ating cassava flan. Kasi pag ito masyadong matamis, magsasawa tayo agad at hindi tayo makakain ng marami. Kaya kung kayo magbebenta ng cassava flan, siguraduhin yung ito ay tamang-tama lang ang tamis. Para yung customer nyo babalik at babalik sa inyo. Ngayon naman, i-steam na natin ito sa loob ng 45 minutes to 1 hour over low-medium heat. Ito na ang ating cassava flan after 1 hour. Papalamigin muna natin ito at saka natin tatanggalin sa molder. Pwede nyo naman itong tanggalin ng mainit-init pa, kaya lang siguraduhin nyo lang na yung kusa na siyang matatanggal. Kasi pag mainit pa ang cassava flan, meron itong tendency na dumikit sa ilalim. Eto na ang ating cassava flan. At dahil ako'y natatakam na, ay hindi ko na totally pinalamig. Pero inantay ko muna siya na kusang matanggal sa pagkakadikit sa molder. Lalagyan muna natin ng konting cheese para mas masarap at para mas presentable. Ayan mga Mars, sana po ay nagustuhan nyo ang recipe natin ngayon. At huwag nyo po sanang kalimutan na mag-subscribe sa ating channel, mag-like at mag-comment. Paki-click na rin po ang notification bell para nang sa ganon ay ma-notify kayo pag meron tayong mga bagong recipes. At paki-like and follow na rin po ang iba pa nating social media accounts gaya ng Facebook, Instagram at Twitter. Maraming salamat po sa lahat ng nanood at sana po ay madagdagan pa ang inyong kita ng dahil sa recipe na ito. Magkita-kita po tayo muli sa susunod kong mga video. Happy eating guys! Bye-bye!